Untuk imazarian binakakilangan Tok simap day tok berwaisyo Mantalon pamagupot Imbag utap tabigot Sobol lamas painay Kaya makapres kulin ba tayo? Nasag mo sa'yo. Ano ako ng tiyo? Ano yung nasag mo? Sulatin ito Alvin Oh, ganyan lang. Ang pabiyasan bansa Ang palimatabako Eke mo saging bagapaw Webes na nasata Magpapil ba mo kabiyayang zaman Untuk kemayarian Pinakakilakan Bukong si maablay tungkol Nagtambay. Makansang daing babae Iburang yung kumame Ya, kuntingan ko na yung daaw. Lambil parino Desaya nakalalo Ito kokot ribo Ang mapa Kau pulang munang lalakto Kabataan sininem Ya kada tipe Pangitog siya kitimuran Da sirne Pikilan di mansare Marayaw na yung lepe ka lang ng yaw. Betanang balabalay Wala na lang parulit Tinasyaw makulay Wala ko nagimangkan Ako nagtaginisan Nosog nagteyukan Iban na peyumusan May nirapyo ko sa limang pinting. May nasyan na kita. Ikaw nagpapahay Alapat ka muna yun. Wala ko sumahat Daw kiyama Maunit na masilang Kaya ba yan? Ito sa ibang punta Mananang babata Ginutong ng babata Kita na makontrol Ano magkamalit? Dito na po siyang subo Ang Christian inyorol Bokyo kolor Roy na pangindanan Si Subol kaputaman Pakitani mo mo yan. Tagna. Bokyo Tapo kay rakuman Ikat na kagrabe Ikat makalinde Bokyo siya Ikalan yan Ikat na kakaroon Walain patuko Yang gadong talong Na ododisyon Wala taktuya tulang kasini kalso Abala baka Pinbang sa tataon Kimindong palimikot Kikitain puson Yasalinin besa Nataunin bangsa tanang tulang bahasa Babong beauty kulay Wala kadungin mata Ipalit papakaya Namuin siguran Ipaka
Namamakai paitalun pasanang tutudong sakit kita itungtung tingko sa malpaling mapagdalalang sabay tamoy biburitin pajoba de pay damatay kalangan kanyo kakamsungan kabiyaon yukan papapandakuman mapon niyo ako sila palpetar ako bisan nila binago bisan kiat ako bisan nila binago